Rang. Pilit. Good luck na lang kay di ko anak ka mo. Ikaw? Hmm. Ano na ka naman ito? Hindi siya matutulog ko eh. Round ba siya? Dami na mo. Sunod, nabog ako ako eh. Saan na tao? Isip para niya. Talong. Apa may bugas, apa may karne. Kakuyaw sa Ipangumpra pang karne eh. umbra pa de. Ay, asa na butang are? O, diya. Ay, ano ng meat? Pork set. Hindi lang yung kayo. Related sa isa. Okay na ni Sigan. Kuhan ko gamay, miss. Okay na. Pasigano gabay. Kaya nahapit na mo tagbutin. Charot. Kala mo. Ato lang pahinayan mo sa kayo. Sumpa naman mo kuhan. Wala siya, ni gawas po na flame. Dugay ko siya na flip. Gusto ka mag-rice pie, dili? Kuhan. Di lang ay, di man ka mo mga on, di mag-diet sa ko. Kala ko, ano na yung pinakasasama na? Kailangan daw. Mga yun na may extra na yan. Yung isa para sa sauce. Inay ang kuan nila. Ano sa nga hindi rin? Inay ang supply. No? Ilang ba ba Korean style? Akong hindi ka na.